Good day mga kanabi, nakarating na nga kami dito sa parking area sa may Baluarte ni Singson. Pero bago kami mamasyal mga kanabi, kumain muna kami ng merienda at ito ang mga tirang pagkain namin kanina sa may Paway Lake. At heto na nga at naglakad na kami pasok pero bumuwad sa amin ng mga masasarap ni street foods mga kanabi. Katulad ng mangga, may alamang, nilagang mani, buko juice, scramble, palamig at iba pa. At kami ay nataka mga kanabi pero mamaya na kami bibili niyan. At ayan, binubuksan ng aking nanay ang kanyang bag pero na-realize niya wala pala siyang pera. At syempre, hindi pa pahuli yung mga souvenirs ng Ilocos Norte na sila mismo ang gumawa. Gaya ng bag, t-shirt, chinelas at iba pa. Murang-mura ng mga kanabi. At finally, nandito na nga kami sa may entranceway ng Baluarte ni Singson. Excited din kami pumasok mga kanabi kasi ilang taon na din kami hindi pumunta rito. Hindi na nga kami nagpahinga at diretso na kami pumasok. Pero hindi namin alam na bawal pala sa loob ang magdala ng pagkain, lalo na ice scramble. Ito na nga kami mga kanabi at nagpahinga na nga talaga ng 10 minuto. At kailangan din ang kainin agad ng scramble ng dalawa namin kasamahan. At large size pa yata ng ice scramble ang binili nila. Sa wakas mga kanabi at pwede na kami pumasok sa loob. Ang dami talagang tao sa araw na to pero pagdating namin pumila agad kami. At napalingon nga kami sa bandang taas at may entrance fee na nga mga kanabi. Ang walk-in 50 pesos, ang package A with shuttle service 100, package B with shuttle service 250. Well, pinili na lang talaga namin ang walk-in kasi naisip namin mas enjoy ang maglakad at magpicture. Maraming salamat nga pala sa mga nag-share ng blessings at nalibre na nga kami. Ito nga pala si Navigate 360 na dito tayo ngayon sa loob ng Safari Gallery ni Baluarte ni Singson. Ayan.
Ayan, maraming salamat sa panonood mga kanabi. I hope nag-enjoy ka sa aming tour dito sa Baluarte ni Singson. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please click na lang ang subscribe button para updated ka lagi sa aking mga vlogs. Salamat mga kanabi!